Balidungan sa ay katabi po ng Hanging Island ng Alaminos City sa Pacquiao. Isla ang Anta kasi ang bayan ng Anta ay isang isla nga. Meron na lang dito sa isla ng mga barangay ng Anta at yung isla rin ng Anta siyempre ay isa-isang bayan dito sa Pangasinan na isla. Kasi ang Pangasinan, ang Western Pangasinan ay coastal area. Yan, nakatayo yung ating ilog sa harap ng napakalaking bangka. About 10 to 15 minutes